Mga magpapaputok sa labas ng bahay habang may curfew hours, huhulihin ng otoridad sa Mangaldan, Pangasinan. Tutukan sa report. Nagbabala ang pulisya sa publiko na planong lumabas ng bahay mamayang gabi sa pagsalubong ng bagong taon. Kahit pa holiday, walang time out ang pulisya sa pag-iikot at paninita sa mga lalabag sa quarantine protocols. Malinaw ang panawagan ng PNP na sa pagsalubong sa bagong taon ay manatili na lamang sa loob ng bahay o di kaya ay sa compound dahil sa oras na lumabas ng bahay, agad nahuhulihin ng pulisya lalo na pagpatak ng alas 10 ng gabi dahil ito ay malinaw na paglabag sa curfew hour. Pagkatapos ng misa, kasi ang alam natin hanggang 9 matapos yon, so doon magkumpisa ng curfew hour. So ngayon, bigyan natin ng liwi na oras para makauwi. Kapag uwi na sila sa bahay, doon na magpatrolya. Batid ng ilang residente ang paghihigpit ng otoridad dahil sa patuloy na nararanasang pandemya dulot ng COVID-19. At naunawaan daw nilang mahigpit na implementasyon ng IATF guidelines. Kaya ang pamilya tandok mula sa barangay poblasyon sa compound na lang magkakasiyahan. Sa kagagandahan lang naman ng natin, para sa atin din naman ang ng protocol na yan, umayon na lang po tayo. Paalala ng otoridad na huwag silang sisihin sakaling sa himpilan ng pulisya sasalubungin ng mga pasaway na residente ang bagong taon. Matatandaan na mahigit 50 kabataan ang muntikan ng salubungin ng Pasko sa himpilan ng pulisya dahil sa paglabag sa curfew hour. Kasama si Jing Dakanay, Jasmine Gabriel Galban. Balitang Amyanan.